Ang uh, sports parang si din, ang galaw at mga daloy ng mga balita. <laughs> Di ba? Ma Gilas, ma NBA, tapos kayo ng controversial ay si Kyle Soto na talagang bitin na bitin. Eh lalo na po sa LR ngayon, Lakers ha, yung Lakers ha. Kasi talagang wala pa nakakasiguro doon sa mga andami ng pumutok na pangalan for power forward at saka sentro, lalo na yung sentro. Pero until now, patuloy pa rin pong nag scan nagahanap ang management ng LA Lakers para doon sa lehitimong sentro. So, ibig sabihin ito, hindi biro talagang seryoso ang management ng Lakers na makabawi, umangat sila itong incoming season ng NBA sa October 24, 2023-2024. Ito'y matapos ka nung nabigo nung nakaraan na mabot lang sila sa uh, final sa Western. Uh, tapos na 4-0 pa nga sila ng Denver. So dahil dyan, malaking aral, malaking wake-up call sa kanilang management Kaya ngayon, na eh, lima o anim ng players ang kanilang tinanggal, nagpalitan ng mga bago, pero yung sentro ay dun pa ho sila hindi tapos. At kahit na nakapirma na yung ibang mga players, dating players at bagong players, pag minakita silang dapat pang palitan, pamimigay pa rin yan. So wala pa palang nakakasiguro. Talagang sa NBA ganun. May kontrata ka o wala, hindi ka nakakasiguro kung sa ka pupunta. Ang advantage lang na mayroong kontrata, siyempre, pwede kang i-trade. Hindi ka pwedeng pakawalan. May kontrata ka na eh. Ang mabigat yung walang kontrata At hanggang ngayon Wala pang nagpaparandang na team Eh talagang Baka wala ka nga Eh yun ang galaw Kaya parang showbiz din Sa showbiz, ganun eh Kahit anong galing mo Kung wala kang kontrata Wala kang project Kahit may Kahit uh, na wala kang ginagawa Kung kontrata ka Waiting ka lang Tuloy ang suweldo May bayad ka Yun po yun eh. ganun din ang showbiz eh Wala naman panghabang panahon sa showbiz Diba per, per, per project May kontrata per project Kung yung kontrata ay one year So maaaring maraming project kung 3 years, 2 years ang kontrata, mas marami. Pero kung yung kontrata mo, good for one show, one title, isang pelikula lang, hanggang doon lang yun. Eh di ba sa, sa NBA, sa sa basketball, ganun, merong kontrata good for 10 days lang. Merong kontrata good for 3 months lang. May kontrata na 4 season lang. Meron namang kontratang 4 years, 5 years, 3 years. Two years. Ay, okay, po yan. So, kaya hindi ka nakakalayo. At itong MA Pinoy TV, tamang-tama dito sa ating content at ginagalawan. Show business, sports, ano? kahit anong sports, under kontrata yan, wala namang pang habang panahon na sports eh. Boxing, ah, basketball, golf, ah, at kung ano pa ang mga sports, lahat yan under contract lang. Tennis, kung ano pa, marami yung sports sa Pilipinas at sa mundo na ating ginagalawan. Ayaw ng dating ng mga balita. Mm -hmm. So, hindi lang naman Lakers. Lahat sila nag scan Yung 30 NBA teams, lahat sila nagtatrabaho kung paano makakuha ng malakas at bago. Kahit sa galing. Sana nga yung ating kababayan si Kyle Soto imakuha naman. Kasi ngayon po, kanyang umaga, nakabasa ako kahapon ng uh, pahayag ng coach ng... Pero malabo pa rin, no? Pag inaral mo yung sinasabi niya na ano sinasabi niya? Reaksyon tungkol dun sa si Kai Soto ay eh, ayaw niya paglaruin dun sa first and second game. Ang sabi niya lahat daw naman players si eh, ganon gusto niya paglaruin. Pero sinasabihan ng adba ng advance at conforme daw sa dalaw So ibig sabihin, hindi pa rin sigurado kung makakalaro sa third game si Kyle Soto. Yun ang sana makalaro na pero walang assurance eh. Kahit na nagsisisigaw na nagsasalita na ang mga fans doon sa court na we want Soto, dead malang, yun pa rin ang sagot. Hindi pa rin, wala pa rin assurance na paglalaroin sa third game. Ang sinasabi lang, lahat daw ng mga players, aware sila kung pwede maglaro o eh hindi. Wow! So, yung ating seven-footer ng malalarong Pilipino ay nasa balag ng alang amin. Siguro, hindi natin masisi mga Pilipino, kababayan niya, natural ka lang ipagtatanggol at hihilingin dahil nga ho yan ang bihikulo, pagkakataon, may makapasok sa NBA na 100% Pilipino. Dahil 7-footer. Pero hindi ibig sabihin, eh, naman sa basketball, hindi naman ho palakihan lang, pataasan lang eh. Kailangan may talino. Galing. Sipag. Ang problema, paano nga makikita yon kung hindi pinaglalaro? Kung nakaupo lang. Abay, <laughs> mahirap yon di ba? Okay. Balikan natin ang show business. Talagang painit ng painit. Ang gulo rin mga balita sa... Uh, Tape Incorporated, nagsabing baka daw matapos na hanggang July 31 yung itbulagang yan. Sabi naman magpapatuloy kasi may pinapirmang bagong talit or kontrata doon sa kanilang mga talit. Okay? Ngayon, may balita na parang expired na talaga yung pagmamayari o karapatan ng mga halusos sa Itbulaga. So, pero nasa korte yan. So, talagang maraming issue. Eh. Okay? So, yung mga issue between Tito Vic and Joey at saka ho Incorporated hindi pa tapos. Yung issue between Tito Vic and Joey at saka yung nag over sa Itbulaga hindi pa rin tapos. So habang pinag-uusapan niyan, pabor sa kanila. Kasi lalo sila sumisika at pinag-uusapan. Ang problema ay eh, na-establish nga po ng Tito Vic and Joey yung kailang okay viewers, followers, supporters at maraming lugar. So kaya yun ang advantage. Sila yung nangunguna. Ayan. Ayan. Hmm? Ewan ko kung anong gimmick ng Showtime, kung paano naman sila maging kontrobersal. Palipat-lipat na rin ang channel. Galing ng Channel 2, galing ng TV5, tapos nagpunta ng uh, GMA. di so, diba? Ganun na yung galaw. Eh. Palipat-lipat din. Parang yung titubig enjoy. Lahat ng channel, daming channel na pinuntahan niya. Pero at least naka-establish na -establish nila ng 44 years. Malapit na nga anniversary. Ayun nga, no? Ang tanong dito, dalawa ba silang mag-anniversary? Yung bang Tito Vic, yung Tito 2 b Joey, mag-a-anniversary yata ngayong July 29. Eh, itong Tape, tape Incorporated, sila ba yung magkakaroon din ng sariling anniversary? Ba, dalawang anniversary ito. Kaabang-abang. <laughs> dalawang isang uh, itbulaga ba talaga? Or isang T2B Joey? eh, di ba? Eh, ang issue rito, eh, kung sa kayo manunood. Ano man ang kailang gagawin? Dalawang anibersaryo o kung ano man? Eh, mahalaga dyan na yung mga nanonood saan kayo maniniwala at saan kayo susuporta. Yan naman ho ang isa, laging bottom line dyan eh. Kahit na anong pag-usapan, ang mahalaga ay yung viewers. Nasaan yun? Sa ngayon, established lagi, nandoon sa titubit enjoy. Pero tingnan natin, marami hong pwede mangyari. Mahalay nyo, baka kumbaga sa basketball, bilog ang bola. Pwede biglang nasa ila, babaw sila, pupunta sa ilalim, nasa tagilira. E, lang yan eh. Eh, habang marami naglalabanan sa show, sa non-time show, eh di, natsa-challenge din, din at uh, yung mga nanonood kung sino ang kanilang susuportahan. Ayan, di ba? Galing ng galawan. Eh, dito sa MA Pinoy TV, eh, at least nakaka-relax-relax tayo. At yun naman, entertainment, sports. Sports, entertainment, business, pareho, parehong malaking business yan. Pero lahat, ang kanilang kahilingan, ang kailangan, ay ang follower supporters. Kasi, yan po yung mahalaga. Ah, pag maraming follower supporters, buhay ang sports, buhay ang showbiz, buhay ang negosyo. Kaya, ano man ang pag-usapan itong channel na ito, pasok po yan. Mahalaga, nandiyan kayo. Supportahan nyo ako. Subscribe and follow yung hindi pa po nakagagawa yan. Pinutin nyo yung notification bell, may lalabas dun, personalize versus personalized o all. ulang lang pinutin nyo. Sige po subscribe in follow kasi nasa Facebook na rin tayo hindi lang sa YouTube